Hi, SM Pinar. Welcome back to my channel. This is Jonah and this video is about Lazada affiliate program, particularly the requirements that you need para kumita bilang isang Lazada affiliate marketer. Pero bago yan, I badly need your help. To date, this channel has over 96,400 views, pero meron lang siyang less than 600 subscribers. So I hope you can help me. Please click the subscribe button and the notification bell. You know, by doing so, mas magtutuloy-tuloy ang pag-upload ko ng mga valuable contents na siguradong makakatulong sa mga gustong kumita online. Now, without delay, let's get started. Nung nag-sign up ako as a Lazada affiliate marketer, simple lang, wala pang masyadong requirements kasi matagal na yun. But you know, things change at maraming mga nagbago, lalo na ng year 2020. So, people were stuck at home, tapos maraming companies na nagsara. And dahil doon, nagbago rin yung mga government policies, nasilip nila yung e-commerce industry, tapos they require people who work online to be documented. So, Lazada had to comply. Na-require nila yung mga affiliates nila na kumuha ng BIR Form 2303 or yung tinatawag natin na Certificate of Registration. So dahil doon, I needed to visit the BIR office na malapit sa akin at kumuha ako ng BIR 2303. So, I will show you. Ito yun. Ito yung BIR 2303. 2 pages siya. This is the first page. Tapos ito yung pangalawa. Kailangan natin siya para ma-upload natin siya doon sa tax info tab doon sa Lazada affiliate platform. Tapos, bibigyan ka rin ng BIR ng ganito. So, kung pumupunta kayo sa mga business establishments, ganito yung nakikita niya nakadikit sa mga wall. Since wala tayong physical shops as affiliate marketers, so dikit mo na lang sa dibdib mo, joke lang. So, tago mo na lang, no? So, hindi naman natin kailangan, pero part siya ng requirements kasi. Part din ng registration, yung pagpapaprint ng sarili mong official receipt. Kasi isa kang negosyo eh. Yun nga lang, as an affiliate, imbes na business name, pangalan mo. As an affiliate, yung ilalagay na business name mo. Like dito sa form ko, na 2303, ang business name na nakalagay is yung pangalan ko mismo. So, dahil doon, kailangan mo rin magkaroon ng sarili mong resibo. And, meron silang mga accredited printers. And yung mga accredited printers na yun, bago nila i-print yung mga resibo na nare-request mo, kailangan nila ng authority to print na galing sa BIR at yun ay yung form 1921. Okay? So, ito ay authority to print. Kailangan din to. Huwag ka masyadong ma-overwhelm sa mga requirements. Kung feel mo na mag-i-skip ka na, mag-next video ka na, or ibang opportunity na lang, huwag na lang Lazada affiliate, huwag po. Kasi mamaya, meron kang option. Kung ayaw mo pumunta sa BIR, you definitely have an option. Just let me discuss this to you kasi importante rin siya. Who knows, baka sa bandang huli, piliin mo rin yung route na to. Okay? And anyway, kapag nakapili ka na ng printer, ng company na mag-print ng receipt mo, usually, ang pinakamababa yata is 10 booklets. Kailangan mo yung bayaran sa kanila. And, so, I'm gonna show you mine. Ito yung sa akin. At, ayan, tingnan nyo. I'm gonna show you. I hope kita siya. So, yun yung pangalan ko, Jonah G. Librea. By the way, meron akong Instagram. Kung gusto nyo i-follow, just type my name at Jonah Librea. And follow nyo po ako sa Instagram ko po. Ayan. So, ang nakalagay dyan is affiliate marketer. Ito po yung resibo ko mismo. Ayan siya. Requirements din ni Lazada to. Magpapasa ka rin ng copy nito. Blank copy ng receipt kay Lazada para maging official Lazada affiliate marketer ka. Just like I said, kung ayaw mo ng route na to, merong option mamaya. Just have to keep watching. Okay? And kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, please click subscribe and hit the notification bell. Siguro nakakakuha ka naman ng value. You know, why I do this, why I explain
yung mga ginagawa ko. Why I share is because alam ko kung ano yung hirap ng buhay ngayon. No? Maraming nawalan ng trabaho dahil dun sa pandemic. And kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, probably nakita mo na merong potential sa online, sa mga online jobs. Nakita mo na pwede kang kumita. Probably meron ka mga financial struggles na wala ng work si husband, or maybe may kailangang bilhin sa bahay, or maybe you're supporting your brothers or sisters or your aging parents, we don't know. Or maybe you're single, maybe you're a Gen Z na gusto mong patunayan na bilang isang bata, pwede ka rin kumita. Or maybe may job ka pero gusto mo ng extra income, o kaya may job ka pero ayaw mo na sa job mo at gusto mong magpalit, gusto mong tignan kung posible ba na mag-stay home ka na lang, mas safe pa at kumita, no? So, iba-iba tayo ng goals kung bakit gusto natin kumita online. Iba-iba, pero may something common pa rin. We wanna do something amazing sa mga buhay natin. I'm sure kung nakaabot ka sa puntong to, it's because you want to change something, no? Or baka nagsimula ka na ng business mo online, I don't know. So, maraming dahilan kung bakit nanonood ka dito ngayon. Anyway, just like I said a while ago, you have an option kung ayaw mong pumunta sa BIR, kung medyo hassle sa'yo mag-process ng paper, na-figure out din yan ni Lazada. So, nagbigay sila ng option para dun sa mga ayaw pumunta sa BIR, para dun sa hirap mag-process ng mga papel. So, I'm gonna show you my screen and let's deep dive into it. Dun sa una kong video na in-upload, nandun ang links sa baba. Maraming requirements si Lazada nung time na yun. Isa na dun yung website na kailangang meron ka para makapag-promote ka ng products. Sa ngayon, tinanggal na nila yun. Hindi na requirements ang website. Optional na siya. Kung meron kang social media account, pwede na yun. Tapos, meron ka ng option 2. So, ito yung requirements lahat-lahat. Dito sa left, makikita mo yung option 1 with BIR Certificate of Registration. Tapos subdivided pa rin siya sa dalawa, for individuals and for companies. So, dito tayo magpo-focus for individuals kasi usually ang mga manonood naman ng videos na to, I'm sure, ay yung mga individuals. So, Option 2, no BIR Certificate of Registration. Yun yung nasa right natin. Yan yung option mo kung ayaw mo mag-go through sa process of registration sa BIR. So, unahin natin tong valid government issued ID dito sa option 1. Of course, madali lang yan. Passport, pwede. Driver's license, pwede. PhilHealth ID, pwede. SSS, pwede. Postal ID, pwede. Napakaraming pwede. So, I'm sure by now, meron ka na neto. So, hindi na siya problema. Kung wala pa, madali rin lang naman kumuha ng mga IDs na yan. Basta kompleto yung requirements mo, pwede ka makakuha dyan sa ating mga government agencies. And then, we have BIR 2303. Yan nga yung dinaskas ko na kanina, napakita ko na sa inyo. Kung gusto mong malaman ng detalye kung paano makakuha ng BIR 2303, kung ano-ano yung mga kailangan mong requirements, paki-comment sa baba, BIR 2303. And then, sa pangatlo ay ang bank certificate. Kailangan meron kang bank account. Doon kasi nila de-deposit yung payout mo. So, importante siya. In my case, kumuha ako ng bank certificate sa BPI. Kung meron kang BDO tsaka BPI, I'd suggest sa BPI ka kumuha ng bank certificate. Bakit? Kasi mas madali siya. Sa BDO kasi, kailangan mong pumunta sa branch mo talaga para makakuha ka ng bank certificate. Pero sa BPI, pwede kang makakuha kahit saang branch. At mabilis lang siya. I'm gonna show you mine. Ganito yung hitsura niya. So, papel lang siya na nakalagay doon yung name mo, yung kung anong account meron ka, kung checking ba yan or savings, kung magkano yung balance mo,
and may sign, of course, ng business manager. And then, kung saan branch mo siya kinuha itong bank certificate na to. Hindi ko to kinuha sa mismong branch ko. Yung branch ko talaga is sa may AVEC Share Center sa University Parkway sa BGC. Pero ito, kinuha ko siya sa Market branch sa Taguig. Malapit lang naman yun. Siguro mga, kung lalakarin mo is maybe 10 to 15 minutes. Ganun. Pero, nung time na yun, sarado yung sa AVEC Share Center. Weekends yun. And meron akong binili sa market. So, doon ko na rin siya kinuha. So, super flexible, di ba? Let's go back. Tingnan natin kung ano yung next na requirements. Alright, so ang next natin ay itong blank copy of official receipt. Ito yung pinakita ko kanina sa inyo na resibo. Okay, so yun yung for individuals. Actually, sobrang simple na nito. 1, 2, 3, 4 na lang ang requirements. Dati, meron ka pang website. Dati, kailangan mo talaga nitong BIR. Wala kang option 2. Pero ngayon, binigyan ka ng option 2 at hindi ka na nire-require gumawa ng website. So, sobrang simple na yan. Alright, let's go to option 2. No BIR certificate of registration. Agency pass-through payment. Sabi sa number 1, this option authorizes Lazada affiliate to release your payout to a third-party agency. So, ang ibig sabihin niyan, hindi mo kailangan pumunta sa BIR para maging documented. Pero, may third-party na gagawa nun for you. Okay? At sila yung documented. Since hindi yan yung route na pinili ko, iniisip ko lang na parang kaparehas siya no, sa Lazada individual seller. Lazada individual seller din kasi ako. Meron din akong shop sa Lazada. Bukod doon, affiliate marketer din ako ng Lazada. So, sa mga Lazada individual seller, merong co-op na tinatawag na nag-i-issue ng invoice on their behalf, you know. So, I think parang ganun yung datingan na to. Yun yung third party, yung parang co-op. Okay, so let's go sa number 2. Sabi dito, this also allows Lazada to deduct necessary processing fees and government fees from your payout as indicated by Lazada. So, ang ibig sabihin niyan, kakaltasan ka nila dun sa payout mo. Let me tell you this. So, here, I'm really encouraging you to do route number 1, option number 1. Kumuha po kayo ng BIR 2303. Isang beses lang kayo maghihirap, pupunta lang kayo sa BIR, magpaparegister kayo, pero hindi na kayo kakaltasan sa payout nyo. Bakit ba big deal yung kaltas? Big deal siya kasi ang hirap maging Lazada affiliate marketer. In general, mahirap talaga ang affiliate marketing. Maaring may mga napanood kayong videos na nagsasabi na simple siya. Hindi po ganun kasimple ang affiliate marketing. Siguro 2016 pa lang, nag-affiliate marketing na ako. Nagsimula ako sa Clickbank, tapos Amazon, tapos GBSU, tapos kung ano-ano pa, yung mga na-try kong affiliate marketing program. Tapos ito nga, Lazada. Ito yung local na na-try ko. Doon sa mga una ko nabanggit, lahat ng kita doon, dollars. O okay lang sana kung dollars, di ba? Kasi pag kinonvert mo yan sa pesos, malaki. So, kung kaltasan ka man, di ganun kasakit. Pero yung sa pesos, tapos, ang hirap mag-market. Tapos, pag naabot mo yung threshold, kakaltasan ka pa. Ang tagal-tagal mo inipon yun. So, I really encourage you to do route number 1, which is with BIR certification. Akala mo mahirap, pero pag tsinaga mo siya, pupunta ka doon isang araw sa BIR, dala mo na yung mga requirements mo. 1-day process, papabalikan ka nila mga after 3 days para kuhanin mo yung certificate mo. And then yun, tapos na, isang bayaran mo lang. Oo, may babayaran ka rin doon. If you wanna learn kung ano-ano yung mga kailangan mo para makumpleto mo yung mga requirements mo para sa BIR 2303 mo, please comment BIR 2303 sa baba.
at ibibigay ko sa iyo yung complete details. Dito lang kasi sa video na to, this is really focused doon sa Lazada affiliate marketing requirement. Meron din namang kaltas kapag BIR registered ka. But since most likely non-VAT taxpayer ka as a Lazada affiliate, so kung hindi mo naman maabot yung 250,000 na income, pwedeng mag-zero yung babayaran mo. Isa pa, nag-i-issue ng Form 2307 ang Lazada. So, in exchange of your OR. So, ibig sabihin nun, yung Form 2307 for tax credit claiming kasi yun, pwede mo siyang i-apply sa mga future taxes mo sa BIR. So, pwede talaga na zero yung babayaran mo. Pero hindi ako expert pagdating sa taxes kasi madugong usapan po ito. You can make a research on your own. Pwedeng mali ako. Or, I'd suggest panoorin mo si Emelino T. Maestro sa YouTube. Magaling siya pagdating sa mga taxes. So, balik tayo dun sa option 2 at basahin natin yung number 3 and number 4. Okay, so yung number 3, sabi dito, you are authorizing Lazada to provide all your necessary personal information to agency for the purposes of processing the release of your payout. So, ayun, imbes na sa Lazada mo lang ipapasa yung mga information mo, ino-authorize mo rin yung Lazada na ibigay siya sa third party. If that's okay with you, then I think wala namang problema. Number 4, you must sign a conform authorizing Lazada to process your payout via third-party agency. So, yun. Kailangan yun. Siyempre, kailangan ng signature mo dun. So, yun po. And ating requirements, bahala ka nang mamili. Once you decided kung alin ang gusto mo, kung option 1 ba or option 2, just click sign up doon sa baba and pwede ka nang mag-apply as Lazada affiliate. So, that concludes our video. Kung gusto mo pang manood ng iba pang mga valuable videos na kagaya nito, please click subscribe. And I promise, yung mga susunod na video na mapapanood nyo, mas dadagdagan ko pa ng value para mas marami pa kayong matutunan. So, thank you so much and let's do the journey together. At kapag meron ako mga bago na pwedeng i-share sa inyo, hindi ako mag-hesitate na i-share yun. Thank you so much and I'm gonna see you in the next video. Bye-bye!